Kinabukasan araw ng linggo, nagising si Freen habang hawak-hawak ang kanyang ulo. Ramdam niya ang medyo pananakit pa yun at inaantok pang ulo. Kaya napagpasyahan niyang matulog na lang ulit, napayakap naman siya lalo sa mahabang unan. Narinig niyang daing mula sa unan. Nang laki ang kanyang mga mata lalo na nang biglang bumalikwas sa harap niya ang katabi niya sa kama. Kasabay ng pagbalikwas nito sa kumot ay napadilat naman siya at nagtama ang kanilang mga mata. Hi, gising ka na pala, Freen, nakangiting salubong sa kanya ni Becky. Anong ginagawa mo rito? Gulat at naglalakihan ang mga matang tanong niya rito. Anong ginawa mo sakin? May nangyari ba sa atin? Kinakabahan niyang sabi sabay tingin sa sariling hubad na katawan na natatakpan ng kumot. Parang binuhusan ng malamig na tubig na napatayo na lamang siya sabay hila sa kumot para takpan ang hubad niyang katawan. Gulat naman ito sa kanyang mga sinabi, napalutang na lamang sa ere ang dalawang mga kamay nito. Wait Freen, magpapaliwanag ako, natatarantang sambit nito. Ni-rape mo ko, tulong, paulit-ulit niyang sigaw habang tumitili. No, Freen, natatarantang sigaw na lumapit naman ito sa kanya. Huwag kang lalapit, naiiyak niyang sigaw, umalis ka. Hindi, mali ang iniisip mo, napahawak na lamang ito sa sariling noo, tila pilit nitong inaalala ang mga sumunod na mga nangyari kagabi. Hindi ko alam kung bakit nakahubad ka, hindi ko alam dahil, hindi ko na malayang nakatulog na pala ako sa tabi mo, at natuon ulit ang mga mata nito sa kanya. At walang nangyari, ang kaninay ng lalamig niyang balat ay napalitan ng init. Init dahil sa sobrang hiya, napayuko na lamang siya, hindi siya makatingin dito ng diretso, nagmamadali namang nag-ayos si Becky sa sarili, bakas din sa mukha nito ang kahihiyan sa nangyari. Sige Freen, mauna na ako, pasensya ka na kung nadatnan mo ko rito sa condo unit mo. Iyon lang, saka nito kinuha ang sariling sling bag at iniwan na siya roon. Hindi niya alam kung ano ang mararamdaman, hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Maagang dumating si Freen sa Thai Airways Academy. Hindi siya nakatulog ng maayos kagabi dahil sa kakaisip sa mga nasabi niya kay Becky. Hindi niya maiwasang makonsensya dahil sa mga pagkakamaling paratang niya rito. Ilang sandali pa, nakita niya si Becky na papasok na ng silid. Kung dati ay binabati siya nito, ngayon ay tinapunan lamang siya nito ng tingin. Kasunod niyang nakitang pumasok sila Trixie, kahit nasa malayo pa lang ang mga ito ay kitang-kita niya na ang halos lagpas hanggang tainga na ng mga ngiti ng mga ito. Good morning Freen, nakangising salubong pa ni Trixie nang makalapit na ito sa kanya. Kumusta? Tanong pa nito sabay upo sa kalapit niyang upuan. Kumusta kayo ni Becca? Nakapag-usap na ba kayo? Nakangising tanong naman ni Cheska. Nilingon niya si Trixie, wait, ano bang nangyari nung isang gabi? Nagising na lang ako, katabi ko na si Becky, magkasalubong ang mga kilay na tanong niya. Oh, it's a sign of something good. Freen, humagalpak ito ng tawa sabay takip sa bibig, so, okay na kayo. Anong okay? Napahilamos siya sa sariling mukha. Alam nyo, hindi ko alam kung anong tumatakbo sa mga isipan ninyo. Bakit nyo ba ginagawa sa akin to? Inis niyang tanong. Nang makita ng mga itong napipikon na siya ay sumeryoso na rin ang mga ito. Bakit ba ang init-init ng dugo mo sa kanya? Nagtatakang tanong ni Trixie. OMG, napatakit sa sariling bibig si Cheska habang naglalakihan ang mga mata nito. Don't tell me. Inaway mo siya. Hinawakan ni Karen ang kamay niya. Freen, alam mo bang ang concern at ang bait-bait ni Becca sa'yo, siya pa mismo ang nag-offer na samahan ka noong isang gabi, malumanay na sabi pa nito. Napasulyap pa ito sa dalawa, may emergency kasi sa amin, sina Trixie naman hindi pwede, kaya hindi kami ang nadatnan mo. Kaya dapat magpasalamat ka kay Becca. Napatingin ito kay Trixie, kilala ka pa naman namin kapag lasing, dugtong naman ni Cheska. Sa narinig niyang iyon ay unti-unting nabura ang inis sa kanyang mukha. Ayan kasi, hindi muna nagtatanong bago magalit, iiling-iling na sambit na lang ni Trixie.
Mas lalo naman siyang nakonsensya sa nasabi niya kay Becky. Hi Frin, bakit mo ba nasabi yun? Ang bait-bait nung tao, sa loob-loob niya. Tama lang yung sinabi mo, di ba siya ang dahilan kung bakit nasira ang mga pangarap mo noon? Siya ang dahilan kung bakit tuluyang nawasak ang pamilya mo, pagbawi naman ng isang bahagi ng kanyang isipan. Tama, hindi dapat ako makonsensya. Well, it's not my fault kung napagkamalan ko siyang rapist. Sa huli, ang inis at galit pa rin ang nanaig sa kanyang dibdib. Naglalakad na sila Frin sa hallway. Sa tuwing sila'y naglalakad ay parating nasa gitna silang dalawa ni Trixie. Nasa kaliwang bahagi nito si Cheska habang nasa kanang bahagi naman niya si Karen. Tinagurian na nga silang F4 dahil parati silang magkakasama at kilalang nangungunang may matataas na marka sa tuwing may exam sila. Habang nagtatawanan at nagkukwentuhan ay may nakasalubong silang ilan sa mga kasamahan nila sa training. Hi F4, haha, sira, halos sabay-sabay na sambit nilang apat. This coming weekend pala pupunta kami ng Kanchanaburi. Sama kayo, nakangiting aya ni Sofia. Wow, Kanchanaburi, anong meron sa Kanchanaburi? Nakangiting tanong ni Trixie. Well, death anniversary kasi ng lola ko at dahil holiday naman, so, ayun, nag-invite na ako ng mga friends. Pupunta rin kasi kami doon sa Erewhon Waterfall malapit sa amin. Baka lang gusto nyong sumama. Excited nitong pahayag. Ay bes, gora ako dyan. Excited namang tugon ni Cheska. Pwede ba magdala ng boyfie? Hahaha. Tatawa-tawang saad pa nito. Sure, pwede. Nakangiting sabi nito. Para naman may kasama tayong lalaki. Nako Trix, kayo na lang. Alam mo na. Kontra agad niya nang matuon ang mga mata nito sa kanya. Hay, nako, kahit kailan talaga ang KJ mo, iiling-iling na sambit ni Cheska. Sumama na tayo, minsan lang naman sabi ni Karen sa kanya na pinisil-pisil pa ang siko niya. Don't worry Frin, in-invite ko rin si Becca, nakangiting dagdag ni Sofia, and guess what? Inilibot nito ang mga mata sa kanila, sasama siya. Pati ba naman ikaw, inis na sambit niya sa loob-loob niya habang nakatingin dito. Hindi na talaga niya maintindihan kung bakit parati na lang silang tinutokso ni Becky. Hay, kailangan ko na talagang sabihin to kina Trixie, hindi na maganda to, ginagawa na nila akong tomboy. Dagdag pa ng kanyang isipan, girl, join na kami dyan, kami na bahala kay Frin, nakangising wika ni Cheska na hinawakan pa ang magkabila niyang balikat at pinaharap dito. Sige, bye, tawagan na lang ha, sabay turo at kaway sa kanila, nakangiting nagsitanguan naman ang tatlo habang siya ay nagpailing-iling na lang, so, ang mangyayari magkakasama na naman kami ni Becky, Diyos ko, wala na bang katapusan to, nangungunot ang noong sambit na lang niya habang nakatingala sa buwan, laglag ang mga balikat na napasunod na lamang siya sa paglalakad ng mga kaibigan.